fire over there. So ayan, may fire dito sa may area namin. Una naririnig ko lang yung yung ingay, hindi naman ingay, yung tunog ng fire truck, tapos yung police. Pero nung parang akala ko yung normal lang kasi lagi naman may dumadaan dito. Pero sabi ko, bakit parang ang lapit na sa bahay? Kaya tingnan namin sa bintana, ayun na, ang laki na pala ng usok. Tapos naglabasan na kami lahat. Tapos yung mga iilang bahay after dun sa bahay na yung pina-evacuate na ng police. So dumating yung fireman, yung mga police, yung mga emergency, dumating lahat. So yeah, hopefully mawala na to, Lord God. Nakakatakot kasi hindi mo alam, ang bilis lang kasi kumalat kasi nagsimula siya sa isang bahay tapos kumalat na siya dun sa katabing bahay. And then nag-start na rin dun sa likod ng bahay na yon. So yan, I'll give you an update later. Oh my God, ate, kapit bahay ang sunog pa, oh. Kawawa naman ako. Wala pa rin. God. Kawawa naman yung kapit bahay. Sean Marco, come here. Don't go anywhere. Stay close lang ka. Tao. Ayan, yan, naug down na yata, te. Meron na? Ayan o, nawala na. Yung fire. Ang laki, oh my God. This is the mall. I see it. Oh my God. This is the mall. Akala ko dun pa na sa may kuo. Kasi sabi ko, saan ba na yan? Bakit ang lakas ng siren? Tapos sabi ni mami, nandiyan yung usok. Oh, return to your home na. Wala ka ma. Kaya ang iyang kilid man. Wala naman. Needs to go everywhere just to tell everybody that to stay in their house. And return back to the place. Yeah. I hear that. They are so sad. The peoples. Duha raman kabalay. Delikado ni ko. Yun yung sunog doon. Kaya siya medyo out, far out na. Pero marami pa rin usok, Lord God. Kahit naisip ko, kakalipag lang natin 2 linggo pala. Kaya nga, Diyos ko, Lord. Oh, Lord God, keep everybody safe, Lord. Ayan, 2 bahay na siya. 2 bahay dun sa harap talagang total sunog. Pero yung nasa likod, nagsistart na rin kaya pina-evacuate na yung iba. Oh my God. Oh Oh, gosh. it's melting the plastic only. Not plastic there. Ayan yung bahay. Oh Oh, maybe the my. roof only the box. Yeah, tinan mo yung roof ng bahay, yung gilid. Pero good thing na rin na nakuha na agad yung fire tape. Yeah, Kasi and hindi then masyadong also kumalat. I mean, the- nakakalat man sa Also kabila. the Pero, fire engine. huh? It's too big. Yeah, it's helping out. Yeah. It's helping out. See? I can see the fire Ayun o. over there. Hindi, ito. Madali. Yan yung fireman. Nandun sa tuktok ng kuan. Ng ladder nila. A little bit hard. A little bit hard. So, ayan. Ito baliktad na naman. Inaapulan nila yung apoy. As in yung 2 bahay. Tapos ayan yung mga pulis dyan. So, yan. As of now, far out na. Thank God. Okay naman yung mga may-ari ng bahay. Wala namang casualties. Wala namang mga nasugatan and all. Pero yun lang, yung 2 bahay talagang
damage siya. Pati yung dalawang bahay sa dalawang gilid niya. Talagang pati yung mga wall nila nadamay na. Sa ngayon, nakabalik na sa mga bahay nila yung mga may-ari ng mga bahay na talagang parang nasa danger zone na baka madamay nga dun sa fire. So, lesson natin ngayong araw, we should be prepared sa lahat ng panahon kasi hindi natin alam kahit kailan pwede mangyari yung ganun, yung fire. Kasi okay naman yung panahon, hindi siya mainit. Kaya nga lang, dahil sa sobrang mahangin kasi talaga ngayon, kaya mabilis na kumalat yung apoy, mabilis siya nakakalat. So yeah, stay safe everyone. I'll see you on my next vlog. Bye! Okay, so ayan po. At least ngayon, thank you Lord, umuulan siya para makuha din yung heat sa loob ng bahay na nasunog kanina. And yes, let's continue to be safe everyone. Keep praying for everybody's safety. And yeah, see you!